May isang estudyante ang nahulog ang loob sa kanyang teacher. Ngunit hindi niya matanggap ang kanyang pagkabigo. Kaya dahil binasted siya ng teacher niya, ay gumawa siya ng isang karumal-dumal na krimen. Noong una, tinanggi pa niya ang krimen. Pero kitang-kita sa CCTV na siya talaga ang may gawa. Ano nga ba ang kayang gawin ng isang tao laban sa taong kanya nagugustuhan? Sino at anong klaseng tao ang nasa likod ng karumal-dumal na krimen na ito? Bago natin umpisa ng kwentuhan natin, kung bago ka pa lang sa channel na ito, isubscribe mo na yan at huwag mong kalimutan i-like ang video na ito para lagi kang updated sa JP Amazing Stories. Si Colleen Fitzer ay isang babae na nagmula sa Massachusetts, USA, na ipinanganak noong 1989. Siya ay isang malambing at mabait na anak para sa kanyang mga magulang. Madami siya naging kaibigan sa kanilang lugar at kilala siya bilang lagi nagbibigay ng payo, lalo na sa mga kaibigan niya may pinagdadaan ng problema. At sa kanyang pagsusumikap, siya ay nakapagtapos bilang isang math teacher. At di kalaunan ay magbibigyan din siya ng pagkakataong makapagturo sa kanilang lugar. Si Colleen ay nakapasok bilang math teacher sa Danvers High School malapit sa kanilang bahay. Ang high school na ito ay tinatayang may 1,000 na students. Naging malapit ang loob niya sa kanyang mga estudyante. Dala na rin ng kanyang likas na kabaitan. Lagi niya kinakausap at pinapayuhan ng kanyang mga mag-aaral, lalo na kapag nalalaman niyang may problema ang mga ito. Dagdag pa dito ay naglalandi siya ng ekstrang oras para turuan ng kanyang mga estudyante kapag nahihirapan ng mga ito sa mga math lessons. Masasabi nating normal ang buhay ni Colleen dahil sa kanyang pang-araw-araw na routine hanggang sa makilala niya ang kanyang bagong 14 na taong gulang na estudyante na si Philip Chisholm. Si Philip ay nag-transfer mula Tennessee papunta Massachusetts dahil sa kanyang problema sa buhay. Siya ay nagmula sa isang broken family, kung kaya't pinili na lamang ng kanyang mga magulang na tumira muna siya sa kanyang lola habang inaayos ng mga ito ang kanilang divorce. Si Philip ay isang sentimental at emotional na bata. Malaki ang naging epekto sa kanya nang malaman niya maghihiwalay na ang kanyang mga magulang. Sa kabila nito ay wala naman siyang magawa kundi ang mag-transfer sa Danvers High School para ituloy ang kanyang pag-aaral. Pagdating sa kanyang bagong paaralan ay naging tahimik si Philip, kung kaya't naging tampulan siya ng tukso at lagi siyang binubuli dahil dito. Sa kabila naman nito ay pinilit niya lampasan ang problema kanya kinakaharap, kung kaya't tinuon na lamang niya ang kanyang atensyon sa sports. At dito nga siya naging isang magaling na junior varsity sa soccer team ng kanilang paaralan. Dagdag pa dito ay dito niya rin makikilala ang kanyang teacher na si Colleen. Nang makita ni Philip si Colleen ay mabilis niya itong nagustuhan dahil sa kagandahan nito. Lalo naman nahulog ang loob ng bata nang makilala niya ito at nakita niya ang pagiging mabait ni Colleen pagdating sa kanyang mga estudyante. Madalas ay pinagmamasdan ni Philip si Colleen habang nagtuturo at iniisip niyang gusto niya itong maging nobya hanggang dumating sa puntong nagtapat ito ng pag-ibig kay Colleen. Bagay naman na tinanggihan nito dahil meron na siyang boyfriend noong mga panahon na yun. Dagdag pa dito ay masyado pang bata si Philip at bawal magkaroon ng relasyon ang isang teacher sa kanyang estudyante, ayon na rin sa batas. Sa kabila na pagtatapat ni Philip ay nanatili na professional si Colleen sa kanyang mga kilos. Normal pa rin ang trato niya kay Philip na para bang walang nangyari. Kinakausap niya pa rin ito at tinuturuan sa math lessons gaya ng ibang bata. Pero lingid sa kaalaman ni Colleen ay meron na palang tumatakbong masamang ideya sa isip ni Philip. Dahil bigo si Philip sa kanya pagtatapat na pag-ibig ay naggalit ito kay Colleen, kung kaya't naisip niya na hindi maaaring mapunta si Colleen sa kamay ng ibang lalaki at dito niya isasagawa ang kanyang karumal-dumal na plano. Isang hapon, pagkatapos ng klase noong October 22, 2013 ay tinawag ni Colleen si Philip para kausapin tungkol sa kanyang mga grades. Nag-usap ang dalawa ng ilang minuto hanggang sa mapunta ang usapan nila tungkol sa lugar na pinanggalingan ni Philip at ito ang Tennessee. Sinabi ni Colleen na maganda ang lugar na iyon at gusto niya sana magbakasyon doon
kasama ang kanyang boyfriend, bagay na kinagalit naman ni Philip. Nagalit si Philip dahil marami siyang hindi magandang alaala sa lugar na iyon. Lalo na doon naghiwalay ang kanyang mga magulang. Dagdag pa dito ay nagalit siya dahil narinig niyang gusto ni Colin makasama ang kanyang boyfriend sa nasabing lugar. Hindi naman naikubli ni Philip ang kanyang galit kung kaya't nakapagtaas siya ng boses kay Colin. Nang maramdaman nito ni Colin ay sinubukan niya pang ibahin ang topic. Pero dire-diretso pa rin sa pagsasalita si Philip kung kaya't wala na nagawa si Colin kundi lumabas na lamang ng kwarto at magpunta ng CR. Dito na nagdilim ang paningin ni Philip at gagawin niya na ang hindi inaasahan. Tinaas si Philip ang hood ng kanyang jacket sabay suot ng gloves at sa kanya sinundan si Colin sa loob ng CR. Pagpasok ng pinto, mula sa likod ay sinakal niya ito gamit ang isang tali. Sa kabilang banda ay may isang babae naman ang nagtangkang pumasok ng CR. Pero umatras ito nang makita niya ang nakahandusay na paa ni Colin sa buong pag-aakalang meron lamang nabibihis sa loob ng CR. Pagkatapos nito, binunot niya isang box cutter mula sa kanyang bulsa sabay lasla sa leg ni Colin. Hindi pa siya nakontento at sinaksak niya ito ng 16 na beses. Napuno ng dugo ang sahig ng CR. Ilang saglit pa ay lumabas si Philip mula sa CR para magpalit ng damit. Pagkatapos nito ay kumuha siya ng basurahan at ipinasok niya ito sa loob ng CR para ilagay ang nagdurugong katawan ni Colin. Nilinis niya ang dugo mula sa sahig at inilabas niya ang basurahan na pinaglalagyan ni Colin. Dinala niya ito sa kakahuyan na malapit sa kanilang paaralan at dito niya isasagawa ang pangalawa niyang balak. Pagdating sa kakahuyan ay inilabas si Philip si Colin mula sa basurahan at ginawa niya ito ng masama. Nag-aagaw buhay na si Colin noong oras na yun dahil sa maraming dugo na wala sa kanya. Pagkatapos makaraos si Philip ay iniwan niya na si Colin at sa kanya ito tinakpan ng dahon hanggang sa tuluyan na mawalan ng buhay. Bumalik naman si Philip sa loob ng paaralan at nagbihis ulit. At pagkatapos nun ay nanood pa siya ng sine na para bang walang nangyari. Makalipas ang 2 oras mula na uwian ng klase ay nag-aalala na ang magulang ni Colin. Pati na rin ang lola ni Philip dahil wala pa rin sila sa kani-kanilang bahay. Dahil dito ay inireport nila ito sa mga pulis. Kung kaya't naglunsad agad ng search operation ang mga pulis para mahanap ang nawawalang teacher at estudyante. Sa di inaasang pagkakataon ay unang nakita ng mga pulis si Philip na naglalakad sa kalsada pauwi sa kanilang bahay. Kinausap nila ito at sinuri ang dala niyang mga gamit. Laking gulat ng mga pulis na makita nila mula kay Philip ang mga credit card at ID ni Colin. Habang sinagot naman ito ni Philip at sinabi niya kinuha niya ito dahil pinagnakawan niya ang kotse ni Colin. Pero lumakas ang kutob ng mga pulis na may itinatagong sikreto si Philip. Nang makita nila ang underwear ni Colin at ang box cutter na may dugo. Nang tanungin siya ng mga pulis kung kaninong dugo yun, ay walang pag-aalinlangan naman sumagot si Philip at sinabi niya ang dugong iyon ay mula sa isang babae. Dahil dito ay naglunsad ng search operation ang kapulisan sa loob at labas ng kanilang paaralan. Ilang oras lang ang lumipas ay natagpuan nila ang walang buhay at walang saplot na katawan ni Colin na naliligo sa sarili niyang dugo. Kasabay pa dito ay nakita din nila ang isang sulat malapit sa bangkay ni Colin na nagsasabing, "Kinasusuklaman ko kayong lahat." Umusad ang investigasyon sa kaso ni Colin at dahil na rin sa sumbong ng ilang saksi na di umano'y narinig nila nagtatalo sila Colin at Philip kasabay na magkaparehas na oras nang mawala ang dalawa. Dito tumibay ang kaso laban kay Philip. Dagdag pa rito ay sinuri ng kapulisan ng CCTV na kanilang paaralan. At dito nila natahi ang makinilo si Philip mula sa pagsunod niya sa CR hanggang sa pagtatapon nito sa katawan sa labas ng paaralan gamit ang basurahan. At sa kanyang pagbalik sa loob ng paaralan, kasama na rin ang ilang beses niya pagpapalit ng damit para pagtakpan ang dugo na nakuha niya mula kay Colin. Dahil underage pa si Philip, ay pansamantala muna siya nakulong sa Juvenile Detention Center. At nang pagdating niya sa hustong edad, ay sinimulan ng dinggin ng korte ang kanyang kaso. Bagamat itinanggi ni Philip ang krimen at sinasabi niya wala siyang kinalaman dito, ay sinubukan din ng kanyang abogado na palabasin sa korte na may sira ang pag-iisip nito at hindi niya alam ang kanyang ginagawa. Bagay na hindi naman naniwala ang judge. Ipinilit ng korte na normal ang pag-iisip ni Philip
sa kadahilanang nagdala ito ng maraming damit at box cutter nung araw ng insidente. Na ang ibig sabihin ay pinagplanuhan niya talaga ang pagpatay kay Colin. At pagkalipas ng 3 taon, siya ay nahatulan ng korte noong 2016 dahil na rin sa lakas ng ebidensya laban sa kanya. Sa huli ay makikita natin sa mundong ibabaw ang iba't ibang uri ng masasamang bagay na maaari nating marinig, makita o makasalamuha sa ating pang-araw-araw na buhay. Pero wala na mas nakakatakot pa sa isang tao na may masamang kaisipan o may itim na balak sa kanyang kapwa. Kung kaya't lagi tayo maging alisto, lalo na sa ating mga kaharap. Dahil lalo na sa panahon ngayon ay hindi mo talaga makikita kung ang kausap mo ba ay isang tao o isang halimaw.